sa sobrang kagalingan mo, iba-ibang kasungi-sumbong sa'yo, agad-agad inaaksyonan mo. Merong mga taong sinasaktan, ninakawan at meron ding na-scam. Ang mga may sala ay nakulong sa tulong ng idol in action. Rapi Tulfo sa katapangan mo, kinabahan ang mga manluluko. Kaya kayong mga inaapi, magsumbong na kay Idol Rafi. Sa 10:30 hanggang alas 12, nanonood ako kay Idol Rafi. Sa alas 2 hanggang alas 4, nakikinig ako sa Radyo 5. Rapi Tulfo sa katapangan mo, kinabahan ang mga manluluko. Kaya kayong mga inaapi, magsumbong na kay Idol Rafi. Sa 10:30 hanggang alas 12, nanonood ako kay Idol Rafi. Sa alas 2 hanggang alas 4, nakikinig ako sa Radyo 5. Rapi Tulfo, salud ako sa'yo, tutulong ka para sa Pilipino. Dahil sa sobrang katapangan mo, naihi ang mga manluluko.